Hello everyone! Welcome to my channel, Cooking with Ann Yugo. Today, gagawa ako ng Cheese Peanut Bread Roll. Umpisahan na natin ang paggawa guys. Save 1 kilo all-purpose flour. Add 3 tablespoon instant yeast. Haluin mabuti ang instant yeast at saka all-purpose flour. Lagyan ng isang latang kondensada. at haluing muli. Maglagay ng isang kutsarang asin. Dalawat kalahating baso ng lukewarm water. At haluing muli ang mixture. Magdagdag ng isang kutsarang margarin at imasad sa harina. Ganyan lang ang pagmasa guys. I-fold lang at i-pants ang dough ng paulit-ulit hanggang humapit ang lahat ng harina sa ating dough. ulit ulitin lang na inid ang dough ng maayos hanggang kumapit ang lahat ng harina sa ating dough Inid ng maigi hanggang makuha natin yung consistency ng dough. Observe nyo guys, Unti-unting nawawala 'yung harina sa gilid at kumakapit sa ating dough. Guys, kapag nag-bounce 'yung dough natin, habang minamasa, ibig sabihin yan ay saktong-sakto ang paggawa natin ng ating dung. Huwag kayo na mag-attempt na mag-additional ng water or tubig. Pakapitin lang ang harina sa gilid sa dough laging tandaan na ang pinakamahalagang party sa paggawa ng tinapay ay ang consistency ng paggawa ng dough lagyan ng margarine sa ibabaw bago inid at ifold ang ating dough fold at inid ng mabuti hanggang matapos ang pagmasa. Tingnan nyo guys, kapag i-push down ang dough, pusa siyang nag-bounce pataas. Set aside 10 to 15 minutes hanggang dumubli ang laki. Ito na guys, dubli na ang laki ng ating dough. I-punch lang ang dough natin para ma-remove ang hangin sa loob ng ating dough para kapag niluto natin walang butas-butas ang ating tinapay. Inid lang ulit, guys, hanggang makuha natin 'yung consistency ng ating dough bago natin hatiin sa gusto nating hugis at laki. Napakaganda ng dough natin. Napakaputi at napaka-firm lang do Tingnan ang elasticity ng dough para lang siyang rubber Tingnan nyo ang elasticity ng ating dough. Dapat ganyan ka-elastic ang dough, guys. Tingnan nyo, guys, kapag ipos yung dough, ay bumabalik siya pataas. Isit aside ng 10 to 15 minutes ang dough bago natin hatiin. Kapag tapos na ang pag-knit, hatiin ang dough na naaayon sa iyong gustong laki at hugis. Maglagay ng margarine kung kinakailangan. Pero, ito ay optional lamang. Dito, ginawa kong forma ng dough ay yung circle na flat. At nilagyan ko ng margarine at saka cheese. Tingnan nyo guys kung gaano ka cheesy ang bread na ginawa ko. By the way, may nabili akong peanut bar sa sari-sari store na tagpiso lang ang isa ito ay isang optional lamang kung walang peanut bar kayo pwede rin naman hindi lagyan ang dough ang importante yung cheese kasi mas yummy kapag cheese ang nasa bread pero kasi ang title ng gagawin ko is cheese and peanut roll bread. Kaya, maglagay ako ng pinat na tag piso. Tag piso lang yan, guys. I-roll up natin yung dough hanggang ma-form siya into log. Ganyan lang. Ganyan lang siya. Ka-easy, guys. At saka, Lagyan ng margarine sa ibabaw at ilagay sa baking pan. Ito na yung finished product natin, guys. Nag-slice ako. Napaka-init pa ng bread. Kaya ganyan, guys. Sobrang init pa ng bread na in-slice ko. Ramdam na ramdam pa ng kamay ko ang init kasi gusto ko lang matignan nyo kung ano ang nasa loob kapag luto na ang bread kung ano ang hitsura sa loob ng bread by the way sa lahat ng mga nanonood dyan maraming salamat sa pagpanood ng video ko again pasensya na kayo sa Aksent ko kasi bisayang bisaya nga ako tinatry ko lang mag or tagalog kasi para magkaintindihan tayo lalo na sa mga tagalog dyan hello sa lahat thank you to all my subscriber salamat sa pagtitiwala at sa mga di pa nakapag subscribe dyan Please subscribe my channel. Thank you. Sana sa mga video ko may makukuha kayong tips. Napakaganda ng ating cheese peanut bread roll. At hindi lang maganda tingnan guys, masarap po ito kapag tinitikman. Hindi masasayang ingredients niyo. 'Yun lang guys, thank you for watching. Bye-bye.